guys! Welcome back to my YouTube channel and this is Lynn's channel. So, ipapakita ko sa inyo ngayon or today ang new puppy ko at pangalan niya ay Sensui kasi si Mama sabi niya yung mukha daw ng puppy ko is para daw siya kaya pinangalanan ko ng Sensui. Ginagawa kasi mo. yun naman kasi sabi niya. So, ayun. So, ipapakita ko sa inyo. Huwag ka nga ang ingay, Kaz. Sumunto. Oh, ayan na mother niya. Mother. Ayan na. Chanda! So, ayun lang guys. Maraming salamat sa panonood. Kahit walang kwenta tong video na to, joke. Pero, well, thank you pa rin kasi nanonood kayo. Sana talaga may nanonood na sa video na to, kahit short lang or anything else. So, ayun. Thank you for watching and don't forget to subscribe, like, comment and share, syempre, and click the notification bell para updated naman kayo sa ibang vlogs ko. So, yun lang guys!